What's up mga kabinka? My name is DJ March. Oh no no. Tina pa. Sige, Tina. Nakayong jowa na yung ex mo, ikaw hindi ka pa din nakamove on? Galaw-galaw din! More videos, just click the subscribe. 2,000 years later. Good evening mga kabinka. For today's mga kabinka, kaon sa data o mga kuwan, merinda. But. For today is magkuha og reaction video aning kanta na famous sa diskuhan. Pinakasikat na kanta sa diskuhan. Ulay dahil na Kat Juday. Ang uban nakabalo na kung kisa yung kanta. Pero kamo, kanay nagtanaw ni nakabalo na ba mo kung kisa ng kanta ni Kat Juday. Okay? So, masaksihan na to, tanaw na to ang iyang tirada kung unsa siya mo mini concert. Para sa talang mga punos. O yan, nakataw sa talang ko. Nakataw sa talang ko. Let's do it. Come on. Kiyak. Come on. Kiyak. Let's do it. Come on, party people. Don't get your hump this party. Tayo tataga, bibiig sa gustuhan. Tayo ng tao, bakit tutataga? Bakit tutataga, bibiig sa gustuhan. Tako ba ng patayan, pagkataw tataga? Tumo! Iyak jutay, iyak jutay. Sige lang! Iyak jutay, iyak jutay. Sige lang! Iyak jutay, iyak jutay. Sige lang! Iyak jutay, iyak jutay. Come on! Let's do it! Come on! Iyak. Check! Come on! Here we go now! Iyak. Come on! Come on, party people! Let's do it! Come on! Iyak jutay! Patayaw tatanang, diri sa diskuhan. Kuya, ang akong anak legendan, inyong ikoy-koy! Tutang tanang, diri sa diskuhan. Tao ba na sibisi bangki at hagdata mo? Iyak jutay, iyak jutay. Sige lang! Iyak jutay, iyak jutay. Sige lang! Iyak jutay, iyak jutay. Sige lang! Iyak jutay, iyak jutay. Come on! Iyak jutay, iyak jutay. Sige lang! Iyak jutay, iyak jutay. Sige lang! Iyak jutay, iyak jutay. Come on! Yeah! Let's do it! Yeah! Come on, party! Come on! Come on! Check, sound check. Yeah, mga kabinka, sana nag-enjoy kayo sa akong vlog for today's nabulol-bulol ko karon kay ko mga kabinka, no? So shout out to pagkuday na subscribe to my YouTube channel, DJ March Barrios channel. Okay, ayaw po ng pislita po ng natutulo. Basta ka ng kampana niya, muna na. Okay, shoutout na ako si John Stephen Opunda Lagdaga. Okay, si Nathaniel Dumangas Domingo. Salamat sa nag-subscribe po, no? Walay puwas sa
mag-follow sa aking YouTube channel. Daghang salamat mga kabingka. My name is DJ March. Ay, ko kalimti ha. Karong umabot na